This example of solidarity in the work of rebuilding teaches us an important lesson. Like a family, every society draws of the deepest resources in order to face new challenges. Today, the Philippines, together with many other countries of Asia, face the challenge of building on solid foundations a modern society. A society respectful to authentic human values, protective of all God-given human dignity and rights. Good evening, my name is Natalia Dinsi Barcelos of BSC 13M. Tonight I would like to state my opinion about Pope Francis' speech in Malacanang. I am not a believer, but I appreciate his speech, for his message is not only for his fellow Catholics, but for every Filipinos. As I watched the video, I see that he is concerned about other people, about the respect for humanity and for justice. I see that he feels us. He can feel what we feel, for he is also against corruption and social inequality. I appreciate him for his kindness and for having an empathy and sympathy for the poor. The President is there and the other politicians may have listened as well. I hope they learned a lot from the Pope's message. Reject corruption and don't implement it. Sa ating pagbangon, kailangan ng pagkakaisa. Parang sa paggawa ng building lang yan. Wala pang building na naitatayo, naiisa lang ang gumawa. That's what I learned from him. If you allow me, I prefer today speak in Spanish. I have a translator, a good translator. May I do that? May I? Thank you very much. La primera lectura, escuchamos que dice que tenemos un gran sacerdote que es capaz de we have a high priest who is capable of sympathizing with our weaknesses, but one who has similarly been tested in every way, yet without sin. Jesús es como nosotros. Jesus is like us. Jesús vivió como nosotros. Jesus lived like us. Es igual a nosotros. He's the same as us in every respect, En todo menos en el pecado. except sin, Porque Él no era pecador. because he was not a sinner. Pero para ser más igual a nosotros, But to be more like us, se vistió, asumió nuestros pecados. he assumed our condition and our sin. Se hizo pecado. He made himself unto sin. Y eso lo dice Pablo, que lo conocía muy bien. This is what St. Paul tells us. Y Jesús va delante nuestro siempre. And Jesus always goes before us. Y cuando nosotros pasamos por alguna cruz, And when we pass and experience a Él cross, pasó primero. he passed there before us. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Terry Grace Campos na nanggaling sa CTE 103. Ako ay nataatasan na magbigay refleksyon sa aking
sariling opinion kung ano aking natutunan sa mensaheng binigay ng Santo Papa noong nasa Tacloban siya. January 17, 2015 ang araw ng pagdating ng Santo Papa sa Tacloban. Hindi naging madali para sa mga Pilipinong nais makarinig ng mensahe at nais makita ang Santo Papa dahil may paparating na bagyo ang araw na iyon. Ngunit hindi natibag ng anumang pagsubok ang araw na iyon dahil naniniwala sila na kasama nila ang Panginoon. Gaya na lang ang sinabi ng Santo Papa na mensahe niya, narito ang Panginoon at sinasamahan tayo kahit anumang pagsubok na dumating. Alam naman natin na mahigit 14 buwan na ang makakalipas mula nang sumalakay o nasalanta ang Tacloban ng isang napakalakas na bagyong Yolanda. Pero nananatili pa rin sila at naniniwala na kasama nila ang Panginoon. Ito ang naisipariting ng Santo Papa na maniwala sila na dahil kasama nila ang Panginoon. Sinasabi din ng Santo Papa na huwag tayo mawalan ng pag-asa dahil kasama natin ang Panginoon, hindi ba? Dapat nga ba na mawala ang ating paniniwala sa Kanya? Aprendamos a llorar, Let us learn how to weep como ella nos enseñó as hoy. she has shown us today. No olvidemos este testimonio. Let us not forget this lesson. La gran pregunta, ¿por qué sufren los niños? La hizo llorando. The great question of why so many children suffer, she did this crying. Y la gran respuesta que podemos hacer todos nosotros And the response that we can make today is, es aprender a llorar. let us learn, really learn how to weep, how to cry. Jesús en el Evangelio Jesus in the Gospel, lloró. he cried. Lloró por el amigo muerto. He cried for his dead friend. Lloró en su corazón He cried in his heart por esa familia que había perdido su hija. for the family that had lost its child. Lloró en su corazón cuando vio esa pobre madre viuda que llevaba a enterrar a su hijo. He cried when he saw the poor widow having to bury her son. Se conmovió y lloró en su corazón cuando vio a la multitud como ovejas sin pastor. He was moved to tears, to compassion, when he saw the multitude of crowds without a pastor. Si vos no aprendés a llorar, no sos un buen cristiano. If you don't learn how to cry, you can't be good Christians. Y este es un desafío. This is a challenge. Junko Chora y su compañera que habló hoy nos han planteado este desafío. Jun and Glizel have posed this challenge to us today. Y cuando nos hagan la pregunta, And when they pose this question to us, ¿por qué sufren los niños? why children suffer, ¿Por qué sucede esto o esto otro de trágico en la vida? why this and that tragedy occurs in life, Que nuestra respuesta sea o el silencio our response must either be silence o la palabra que nace de las lágrimas. Magandang araw, ako nga pala si Lizzie at Ikumbate, Filmer student galing sa PTE 106. Real love is about loving and letting ourselves be loved. Yun yung para sa akin, isa sa pinakanatandaan ko during Mass ni Santo Papa in UST. Para sa akin, ang ibig sabihin nun, ang totoong pagmamahal daw ay ang hayaan natin sa sarili natin mahalin tayo ng ibang tao. Para sa akin, ayun yung ibig sabihin. Pangalawa is, let yourselves to be loved. Ang ibig sabihin para sa akin nun is, hayaan mo yung sarili mong mahalin ka ng ibang tao.
parang isipin mo na rin na hayaan mo mahalin ka ni God. Hayaan mo yung sarili mo mahalin ka ni God. Hayaan mo magbigay siya ng mga trials, problema sa'yo, na alam mo na kaya mo i-survive. Na kapag nag-pray ka, is malalampasan mo yun. Magiging strong ka kapag hinayaan mo mahalin ka ni God. Para sa akin yun yung ibig sabihin nun. Kasi kapag hindi mo hinayaan sa sarili mo na mahalin ka ni God o mahalin ka ng ibang tao, hindi mo makakamtan yung totoong happiness. A child is born to us. A song is given us. It's special call, joy for me to celebrate Santo Niño Sunday with you. The image of the Holy Child Jesus accompanied the spread of the gospel in this country from the beginning. Dressed in the robes of a king, crowned and holding a scepter and globe and the cross, he continues to remind us of the link within God's kingdom and the mystery of spiritual childhood. He tells us this in today's gospel. Whoever does not accept the kingdom of God like a child will not enter it. Santo Niño continues to proclaim to us that the light of the God grace has shone upon a world dwelling in darkness. It brings the good news. Isang magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Mary Rose M. Aman ng CTE 106. Nais magbigay ng opinyon o pahayag sa binigay na mensahe ng Santo Papa sa Luneta. Sabi ng Santo Papa, God chose and blessed us for a purpose, to be holy and blameless in His sight. Ephesians 1 verse 4. Maraming mga Pilipino o maraming mga tao na nagiging marumi ng dahil sa kasalanan. Kagaya na lamang ng sinabi ng Santo Papa, ang kasalanan ay isang bagay na nagpapalayo sa atin sa Panginoon at kung bakit pumapangit ang imahe na ginawa ng Panginoon. Ginawa ng Panginoon ang lugar natin, ang buong mundo na isang napakaganda at napaka-perfect na lugar. Pero dahil sa kasalanan natin, dumurumi ito, nagiging madumi ng dahil sa kasalanan ng mga tao. Sabi din ng Santo Papa, na ang kasalanan ay dapat mawala dahil ito ay nagiging dahilan na mawawala ang democracy at nagiging arrogante ang mga tao. Kailangan mawala ito upang maibalik ang kagandahan at kalinisan ng ating mundo. Sabi rin ng Panginoon, be holy for I am holy. Kailangan natin maging banal sapagkat ang ating Panginoon ay banal. Napansin ko na yun din ang nais sabihin ng Santo Papa sa atin, na kailangan natin magpakabanal. Alam natin wala ang taong banal, kahit sinong tao ay hindi banal. Ngunit nais ng Panginoon na maging banal tayo sa harap niya, na maging malinis tayo, at mawala ang mga kasalanan natin. Alam ko at naiintindihan ko na yun ang nais sabihin ng Santo Papa sa atin, na yun ang mensahe na tanggap niya mula sa Panginoon. Kaya nais niya magpakabanal tayo, alisin natin ang mga kasalanan sa atin upang maibalik ang imahe na ibinigay ng Panginoon sa atin, which is beauty. Beauty, magandang mundo, magandang pagkatao. Nais maibalik ng Santo Papa yun sa atin at nais din maibalik ng Panginoon yun sa atin. At marami din, karamihan nawawala ang tiwala sa Panginoon. Ang mga nababasa sa Biblia, ang mga nalilinig na mensahe, nawawala ito. Marami nakalagay sa Biblia, kagaya na lamang na sinabi ng Santo Papa dito. Kapag oras na ng problema, nawawala ng paniniwala natin. Nawawala na yung mga bagay na dapat natin gawin. Hanggang
hanggang email lang tayo, hanggang oo, kapag wala pang problema. Pero kapag nariyan na ang problema, nawawala na ito. Naisa sa ito, Papa, na kahit gaano maraming dumating na problema sa atin, patunayan natin na sinusunod natin yung salita ng Panginoon, na sinusunod natin ito at ginagawa natin ito sa ating buhay. Kailangan maniwala din tayo sa plano ng Panginoon. Isa rin ito sinabi ng Santo Papa na maniwala tayo. Maniwala tayo sa mga pangako ng Panginoon sa atin. Kagaya na lang ng pangako niya, Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, and plans to give you hope and a future. Isa yun sa dapat natin paniwalaan. Kailangan maniwala at magtiwala tayo sa Panginoon na kaya niyang gawin ito sa buhay natin. Kaya kailangan maniwala at magtiwala na sinang kasalanan upang mapunta lahat sa atin ito, upang may balik ang kaladahan. Yun lamang ang aking refleksyon o reaksyon sa sinabing mensahe ng Santo Papa sa Luneta o sa Quirino Grandstand. Maraming salamat.